kada usa nato na manulunda. Sudusi ka kada usa nato na ay manulunda dosis sa kamanulunda sa tayo tag 24. Mabitaw na mga igsunan nga magaputa hinaon pa nga sa among paglagaw ikaw magpadala sa imong badaan manulunda. Di ba mali atong ginapuan? Kanya karon kay manulunda sa Dios. Musimba man ang Hercules gabi. Kinsa may bantayan sa manulunda sa Dios sa imong lingkuranan ug di ka musimba. Buti pasabot kung di ka musimba Hercules sa manulunda sa kanabantay ni mo, di mo ito kasimba. Musimba ka manulunda, maniluloy, kinsa may bantayan sa manulunda ni mo sa imong lingkuranan na wapang musimba. Ang 18:20 sa Mateo, nagingon nga ang duha o tulo maghisgot sa pulong sa Dios at presensya sa Dios na agyon sa ilang kaliwatan. So nini nagabi sa kinadyutan doon ay pangmulanan din zero. Apa nagtuo nga ang presensya sa Dios ni agyon nato nagawan natin siya. Karon pa po tuhin ko Brother Jimmy na ikaw ang lumala. Sumasa ako naging nabatasan, wala kang lumala ng palibar na sa piling kanto preparado, apa ako rin siya bilawan. Una na, hindi nga gabi isang kinadiyotay na panili may mga mapapapag sa pagkawin ng pagkawin sa ginto pa ko mga kaitsunan sa sol. Usa ko nga napili nga presidente sa among asosasyon. O niya, doon ay mga balita, report nga nakaabot sa ako nga ang ako dito ko nasakop sa iglesia sa Ansam. Ingon ang tigulang sa iglesia sa Santa Cruz, Elder Plaza, basi makahigayon ka, doon ay igsuon nato nga sa Santa Cruz. Kaya sa una igsuon, sa wapa ko dito sa Ansam, Santa Cruz ko na membro. Pero nga nung nakaadto ko sa Ansam, na imong na-membro ko sa Ansam, kaya sa dihan na nagwami ang disco. Duha ka tuwing sisigales sa Kasbalay. So kung asa ang wali, kami yung magkuyog, pero siya sigurado. Ako voluntaryo, wala akong pasulito. Pero sunod, kuyog hindi pimalite. Sa diyan, nagwali nila sa Ansam. Kaya sa district man to, kung ikumpara lang to din, karoon na wait, nagwa man to kasi manang wali sa una. Bayan, sunod, kasipan, sunod, kagbayani, di kurot yun ang tibok distrito. Sa dito ng isang Ansam, usa sa itong igsoon, mga igsoon na mga ng simba, si Brother Rippin, na payunin sa Ansam, pero wala na simba. Sa lihan na naging anak kong asawa, nagsibinar niya, ang simbahan sa Ansam mga igsoon na hilawa-lawa na ang atong wala na yung hindi, kaya wala na simba sa Merkulis, wala na simba sa Bertis, sa madula na magsimba, o magsimba sa madula na sulit ng sukol, o niya mahuman pagkaras 11 o alas 12, di na mabalik ng hapon. Kung mabalik man mahapon mag-iksunan, di na yun magkasal gusto. Sumang ka nga nagwari. Sa nagwari, nakita na ito, para kasama ni Brother David, walang si Natapira, ako mingan, kay nagdala naman sa ako. Manapita, asa man si Brother David, ingon siya, wala na rin nagkagaw. Ikaw man, wala na simba. Ikaw nga naman, kay wala na simba, kay naas kay traktor, naas kay trisyer, ang traktor, dako kasakan, dako ng balay, nasinso na bisa nag-uuma. Apan kung mo operasyon na gani ang traktor, bisan sa balo, simba ko sila, pero ilang operasyon. So, giingan ni Pinda ang bala,
Philippine, sa Madulagani, kanakatong unit, imo sa papawayon. Ang tumagal ng Philippine, sayang ang istisyon. Saan ito pa, bisa nagsimba sa Philippine, ang ilang unit tumasasakan. Pero pag-ring sa Philippine, tanahon ni Philippine, ang iyang operator, manawa, pag-hilo niya, hilo, kaya operator, iyang napapangon. Wala yung Bruno mo, no? Gawa sa Philippine, palit yung Bruno, iyang tuloy sa sa. So, giingnan ni malapit na, yung kanasawa. Sa balon na ni ihulog yung unit, ingon sa Philippine, sayang ang istisyon. Ingon si Manapinda na sa tarasan ng mga Philippine. Kanto ng istorya ng mga isunan wala sa Philippine Simba. Pagkasabado, ang araw ng Manapinda sa Philippine manigman na kung sa ito ba ka Manapinda, ikaw na ay di sa tarasan. Walang Simba, matong naabta na mo sa among pagwali dito ni Pedro Robert. Atong ipamata na sa Simba, asa mas Manapinda sa walang Simba, kay Korte Hilongdan. Ako ipakitaan si Manapinda. Ako sa isultihan, sa nakita ko. Yung ko na nilipin, kung sa mga nag-aasa rin mo karoon, na mga kapasidad sa lapit kong kaptanan, pinagpumilin na ito. Sa ako katikwang doon, iyan yung pag-utao ang pagkapuno ni ini. Hanggang lusutso ako sa tingnan. Ang gulawan ako man sa lapit ako sa ngayon sa Yupa. Walay ato, puno sa malingaan ato, iyan si Ino, Panginoon sa Ino, kuhaot bisa na sa basang kuha. Kita simba. Baka diyon sa tagas ko ng balik ko simba. Ako yung medyo ko yung balik ko ako. Musimba ko Bernard balik ko simba. Pero mag-ulisip ka, ang hinaka makamit ko sa sa. Kung hindi mong imagine ang among season Santa Cruz, ang aksam katong kagbayani. Tingnan ko, mabalik ko simba, pero ang hinaka makamit ko sa sa. Igsoon, di balik ko. Kaya kung mula ang pasin sa Philippine, mo hinog na rin maluwas. Kaya ito sa implikasyon ako naluwa. Di ba rin ko, kadali na istorya dito na ko sa asa. Kung sa dito na ko sa asa, ingon ang implik sa Santa Cruz. Grand Plaza, ang atong igsokon sa Santa Cruz, hindi na masintang ito sa Pilipinas. Atong imumula na, kung sa may hinog na rin isintang ito sa Pilipinas, ang tuwag sa implik, huwag mapasas sa Biblia, magsimpang ng Pilipinas. Kung ang mga isunan na bili ko simpang ng Pilipinas kayo ay mapasa, bago i-sundo na niya ito ng Pilipinas. Hindi na masimpang ng Pilipinas, hindi mapasa sa Biblia. Apa na yan, ang tagbong ni Fernando ako ng Pilipinas. Kung nagalo, gusto na. Kaya okay naman, kung may Pilipinas na ito, asya na, para ko simpa-simpa sa Pilipinas. Ikaw nga naman, di mabasa ang Pinoon, di mabasa ang Pinoon sa Biblia. Ako sa Biblia, buti pasabot ko, di mabasa ang Biblia ng Biblia. Kasi ako, ikaw magkakanan na mo. Pila na katolik na bibista. Kasi ako na sa katolik. Ikaw, 20 na po katolik, huwag ka maunda kung kawan na mo. Kasi alam ko, ikaw ano yung magkakawa magkawasan sa Biblia. Kaya hindi mo sintang Pilipinas, kaya di mabasa. Ang panaliman mo, hindi ka nabasa sa Biblia. Ikaw nga nung niunda ng nagkawalima mo, ang alima mo, hindi mabasa sa Biblia. Isya, hindi mabasa, hindi masabot. Ikaw kilagay, isya, hindi mabasa bata. Dahil mo lang ang mga ito masabot. Siya okay na, hindi ko bisaha. Nihindya sa Pilipinas, nihindya sa Pilipinas, walay na hindi pasabot na pinagpilikan. Merkulis, dibasa na ito ang hinas ng ito. Ako nagpasa. Ako nagsulpin ng ito. Hinas ng teknologi. Versi 3. Ako nagpasa. O sila ang tindog sa ilang dami o dibasa kita sa pasahon sa kasukungan niyo mga ng Diyos. Sunod sa ikaupat kaadlaw. Gikan sa ilang pagsimba, o sa ikaupat kabahin sa adlaw, o sa ikaupat kabahin, sila nagsungit o nagsimba ng iyo ba kayo ng Diyos. Kung ano sa sunod sa ikaupat kaadlaw, gikan sa ilang pagsimba, ito ang pagkitaho. Sa bago simba na, o sa kanawang ikaupat, sa bago, ano? Sa bago, Domingo, Lunes, Martes, ikaupat ni Lunes,
Merkulis, ikaw pa Sabado, nihindas ni Tigris, ikaw pa kaatlaw, nagsimba sila, nitindog kung nagbasa, walay lain din sa pagkakamalo. Di mabasa ng Merkulis, walay lain din sa Sabado. Ano yung sa ito, ano yung simba na sa Merkulis? O, simba na sa Merkulis, o, sinilpin na akong Kristyo, kaya katulad ko papanin sa bitawag ng Kristyo, Kristyo, na tunay lumos, matay, apan doon sa hangyo, isimba ko dito, pagka Sabado yung sabot, ako ginas dito. Sige, simba nini sa Sabado, kaya ko sa Sabado simba. Kaya nauma naman ang kuwali, tulisin ko pero tulisin mo. Kung simba sa Sabado, kasi simba ko sa Sabado, sa naata, pero huwag na rin yung simba. Ito lagi, pagka Merkulis, dito ako ka Sabado, dito minang yung maison. Tao pa sa pagkakaya. Dito lagi na naman sa Tilpin, pero atin mo sa Tilpin, matutog ako, huwag pa mag-ilis. Nariin na di ay kung sige pa ko, pagkanaw niya, manaaamang sa kira, kaya si Paul ito, sa kira sa ulo. Unisya dito sa ila, nag-ilis siya, paano siya. Ganyan yung sugat, ang yung dito. Pagkahapon, kung sa Tilpin, magbuwag na na. Siya bumalik ng sipa sa malugat, saan hindi ako ka? Sabi ko dito. Ang hinundan, nakabalik ko kung saan. Pag-uktok na ako, bibili ka luwa, nag-iniksyon, napili ko ng hindi. O karon sa Pilipin, kung mo tanaw, ang agsang church sa una, kung mo tanaw, wak na ay kurinti, ilaw-alawan, pero karon, info na lang kuwa. Nindot na lang kasipan. O si Pilipin, magkaksunan na akong Kiristyo, ngayon na, ildir ka lang sa kanya. O na nga, dili pwede nga dili ka musikmas ni Pulis. Pero Yohanan 6:25, ayaw kong dana ang inyong panatigong. Sama sa pagkuhan sa uban, unay isulti sa Biblia. Unay tambang na ka. Atong kasahang tambang sa Mateo, Kapitulo 18. Versikulo 8. Muni ang tambang ni David. Mateo Kapitulo 18, versikulo 8. Ngayon ang bayad sa Biblia. Apan kung ang iyong kamot, kung ang iyong piil, mao ang apan kung ang iyong kamot, o ang iyong piil, mao ay magapantong ng iyo, kung lang na o isalibay sa tayo. Labing maayo pa kanino, na makasunod ka sa kinamuhin ng piang, kung kimay, kaysa duhay kamot, kung duha ka piil, maibantong ka sa layo, na wala ng katapusan. Ang tambang mga isunan, kung ang iyong kamot ay hinugdan sa iyong pagkakala, hindi ka mapagdod. Kung ang magkaw ay hinugdan sa iyong pagkakala, ang tambang ay hinugdan. Mas ayaw kayo tigas sa iyong mata, tigas sa iyong kamot, na makasunod sa kikalayan sa langit. Kaysa kung pilo ka na, kung pilo kamot, apat ibangod sa iyong makalaya. Ang punto nila. Kung maumay hinungdan, nalili kami ay maluwas ko sa Merkulis ng Pwede. Putol. Di na ka mapaabot ng Ginoo pa ng putol. Di na ka mapaabot ng Ginoo pa ng lugit sa tumaka sa sabigay. Kung ang hinungdan dili maluwas at tao tungkol sa Merkulis, bakit ka? Bago ba niya ay tulima? Kung ay tambang mga kaisanan, kusa, kung doon na ay pipila, nalili ang hinungdan na ng Merkulis. Hindi kita akonsol, gawas ng kaya ko kanatian, pero basta mayo ng lawas. Mutuon ng kasama. Hindi kita mututok ng kaisulat ng mga tao. May buong mo, nalili sa silver, isang sa patasin, dahil maon ng mga suliti, isang kinsa, mapakilukoy na galing, kumay, tekso, mapakilukoy na di ba? Anong ba tekso? Nangitin mo na. Kalau aku lihat pensiunan, di dalam kita bertotok. Di dalam kita bertotok pensiunan kita bertotok dengan Indonesia sesuai dengan Indonesia. Bertotok dengan Indonesia kayak itu bisa mengapakulo ka bertotok sa ato mga pensiunan sa pastor. Ang ato sa mga pastor, mga pangulo, sa kinsa na ito, pulos mga sakay. Kaya kung dito ka bertotok, hindi ka kaabot. Muna, hindi ka gabi sa ato buko, kapawalan mo ito pagtuon. Sa pulong sa Diyos, sa mga pensiunan. Sa mata sa nagsakay sa sakyanan
na atong biyahe para sa langit. Dapat inisakyanan na atong isakyan. Ikailan kung ipisoon o ilabihan, nagkakahan pagsulay. Di uyog, di alimig, apat padayon, isoon, hanggang sa pagkatong na naman, na alam ito ang kanya. Usang sa tunsa, matangad na ito, patong ginamit, simbar na kikolis, palasig na ito, ginaganin yung simbar na kikolis, simbar na kikolis, kaya sa mga ito, makapulat na sa ito, ang atong galaw. Daghang salamat ang Diyos.